Magandang gabi po mga katipon sa Pilipinas. Ito po ang ating katipunan. Muling sumasa inyo mga talapakinig upang magbigay ng mahalagang impormasyon, magbigay liwanag at higit sa lahat, makinig sa inyong mga daing at kuro-kuro hinggil sa mga problemang patuloy na nagpapahirap sa ating kalagayan at kabuhayan. Sa susunod na oras, sisikapin po namin ipaliwanag ang iba-ibang bahagi ng ating ekonomiya at ang mga mabibigat pang local and international issues na may malaking epekto sa ating buhay at kinabukasan. Ito pong inyong katipon na si Butch Valdes. Kasama po ang iba nating katipon dito at nakikinig at nanonood. Pero ang ating pong kasama ngayon ay walang iba kundi si Itos Valdes, ang aking pong panganay na nandito po sa tiga Save the Nation Movement, Philippine LaRouche Society at Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Kami po dito ay nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa ating talakayan sa pagsusuri ng mga kasalukuyang problema at paghahanap ng kaukulang solusyon. Okay, today is May 31st, 2020. At inantabayanan po natin, of course, tomorrow is June 1. At ang umpisa ng, anong tawag doon? GCQ. GCQ. General Quarantine. General Community Quarantine. General GCQ. General Community Quarantine, yun ba yun? Okay, may pasensya na kayo na ako kasi naguguluhan na dito sa mga CQ na ito. Pero tomorrow it seems, especially for all Metro Manila people, they will be somewhat free to move around, no? But all the time being reminded that there should be distancing and there should be, meron bang curfew? Wala naman curfew for two. Wala, pero I think the may age restrictions. Okay. Whatever it is, you will be seeing still some, from what I gather, you will still see some military people in some checkpoints, just reminding the people to make sure that they keep their distance with each other. At ito rin pinag-usapan nilang baka mga ibang mga restaurants o ibang mga negosyo hindi pa pwedeng magbukas, o kung magbubukas sila, kinakailangan meron silang ipinapakitang distancing, no? Hindi pwedeng sabay-sabay. Ang siguradong hindi pa pwede ang mga sine, di ba? Mga movie houses, hindi pa pwede yan. At hindi rin pwede, basta yung maraming concerts, tao, concerts and those types of events, no? Hindi pa pwede. Ang Department of Education hindi pa din magbubukas, no? Pero meron na silang pinapag-aralan na iba-ibang sistema. Medyo masalimuot yung kanilang problema. How to accommodate two things, you know, those people that want their children to continue schooling, and then our capacity in this present system to be able to maintain distancing and so on and so forth. Isa pang problema nga dumadating, umaangal na ngayon itong mga ibang mga parents hinggil dito sa mas mahal, in effect mas mahal na education. Kung sabihin nila kailangan pang bumili ng mga laptops at kinakailangan pang bumili ng mga ibang mga pangangailangan para makabigay ng lectures at tatanggap ng mga lectures via the laptops.
Para pong gusto sabihin, hindi na pupunta yung mga bata sa classrooms. Pero ang nangyayari dyan, ang isip ng mga magulang, di na nga pumupunta sa classroom, bakit pareho pa ang tuition? Ganyan po. No? So we have to contend with this. No? And we'd like to know how government is going to be addressing these problems, because it's getting more and more complicated. No? Parang later on, it seemed okay that you will just declare a lockdown and full quarantine system. And then now nagkakaroon tayo ng iba-ibang modifications at iba-ibang lugar kasi meron kang gustong buksan, ayaw naman nung mayor, no? Meron kang gustong i-free up, o yung gusto mo naman i-continuous lockdown, kalaban mo din yung mayor o yung governor. This is problematic. Maybe because the initial rules of parang code of conduct, tsaka yung immediate rules that should have been presented from the very beginning ay medyo ambiguous, medyo malabo. Papalit-palit, kanya-kanya, eto ang nangyayari. Tapos, over and above that, you've got the Department of Health, which headed by Duque, who seems to be very incompetent. Not only is he incompetent, he has been alleged to be lying, in many instances. So much so that the data that they come up with is no longer credible, and people do not believe the data that they come up with. Kasi ilan ang namamatay, minsan sabi nila, biglang 1,000 cases. Nung umangal ang tao, nagulat, ano ba yan? Nung ina-imbestiga, sabay palit naman ng statement, sabi nila. Ay, hindi pala 1,049 lang. No? So, again, when you keep on doing these things, wala kang credibility. At ang nakakalungkot dito, pag nangyayari ito, yung kanilang pagsisinungaling, yung kanilang incompetence, yung kanilang mga maling direksyon, ang sumasalo ang presidente. It's ultimately it's the president that has to shoulder the criticisms. Right. And kung minsan, katulad nitong si Duque, nung nagkaroon ng bistuhan na meron korupsyon sa Department of Health tungkol dito sa mga ini-import na mga materials, bigla-bigla lumabas si Duque, naguhugas ng kamay. Sabi niya, wala akong alam dyan. So itinuro niya yung kanyang Yusek, si Lau. Sino ba naman ang maniniwala na kung ganito billion-billion ng pinapag-usapan natin, hundreds of millions and almost $1 billion pesos in importation of these things, maniniwala ka ba walang kaalaman si Duque dyan? Ang paratang sa kanya tungkol doon sa Dengvac siya ay namorsyento siya. Ito paratang sa kanya may kaso siya yata sa Supreme Court ngayon. Tapos ang ginawa ng presidente doon sa press ko, nahalata ko, sinalo na lang niya si Duque para sa publiko. Siya nang nagsabi, lahat ng ginagawa ni Secretary Duque galing sa aking utos . Kaya aakuin na lang niya yung responsibilidad. Pero alam nyo, siyempre doon sa kanyang actions na yan, tayo nahalata na natin. Inaako na niya para wag masira ang kredibilidad ng lahat. Kasi pag sira si Duque, sira lahat. For example, pag pinoprotektahan mo si Duque, pati ikaw, damay.
kailan ba nagsabi, si Bongo. Ang sabi nila siya ang parang main supporter tsaka sponsor kay Duterte na kay Duque. Si Duque ang sumasagot kay Duterte tungkol kay Duque ay si Bongo kasi siya talagang parang nag-recommend na siyang maging health secretary. So, ibig sabihin diyan, kung si Bongo ang sumusuporta, dumedepensa para kay Duque, pati na si Bongo tatamaan ng questionable issues, no? Pati na si Bongo nababahiran ngayon ng corruption dahil may corruption sa Department of Health. This is the problem, no? You have incompetent people, dishonest people in your cabinet, and you continue to support them. So, maraming nagsasabi, for example, ito naman si Sunny Dominguez. Ang tingin sa kanya ng presidente, negosyante. Ang insulto sa kanya sa mga meetings nila, itong negosyanteng to, ganyan. So pinapatamaan na niya si Sunny Dominguez. Anong ibig siya doon sa patamang negosyante itong si Sunny Dominguez? Ang ibig niya sabihin na merong negosyo na inaasikaso si Sunny Dominguez dito sa kanyang pamamalakad ng Department of Finance at kanyang pagka-economic advisor. Ibig din sabihin yan, medyo halata na siya ni President Duterte na kumikita at gumagawa ng pera. Okay, bakit hindi pa matanggal ni Duterte kung ganyan? Kasi tayo agad-agad sasabihin, corrupt pala bakit mo hindi tanggalin? Ito ang problema. Ito na ang siguro unang-unang iniisip ni Duterte, sinong ipapalit ko? Wala akong kakilala. Isa na yon. Pangalawa, bubulong sa kanya ni Dominguez, Mr. President, yung mga taong gusto nila nandito ako sa kabinete mo. Masaya naman sila. Sino? Yung mga oligarko, no? Yung mga oligarko, sila nga may gusto na nandito ako. Tapos, sino itong mga oligarkong to, Mr. President? Ito yung mga nagbigay sa iyo ng tulong nung eleksyon. Etong si ganito, nagbigay ng 300 million. Etong si ganyan, nagbigay ng 100 million. Si ganyan, nagbigay ng 50 million. Di ngayon, ipit na ngayon ng presidente, hindi niya matanggal si Sunny Dominguez. Bakit? Kung magdadalakdak itong mga oligarko. Kanya isa rin diyan sa reasons why sa palagay ko hindi niya madagukan itong mga oligarko. Bakit? Siguro yung mga ibang oligarko ayaw niya. Pero yung ibang oligarko, kaibigan niya. Di ba? Alam ng marami na itong si Villar doon sa kampanya ni President Duterte, ang sinasabi ng tao, hindi naman ako, pero ito lang po naririnig ko. Ang sabi po ng mga tao noon, nagbigay daw si Villar ng 300 million sa kampanya ni Presidente Duterte noon. Okay, that's good. At least meron mga businessmen na nagtutulong. No? 300 million. Pagkatapos, hindi nagtagal, ang unang-una sa mga appointed niya ay itong si Villar na anak ni Cynthia at ni Manny Villar maging Secretary of Public Works and Highways. No? Department of Public Works and Highways. Maraming nagulat doon, pero dahil
wala pang kilalang wala pang experience itong taong to na sa gobyerno in charge siya ng public works and highways. He has never worked for government. But then when he was placed there, I have to admit that he seems to be doing right. I don't know the details, but he seems to be doing well enough. Not exactly the best, pero he seems to be doing better than other cabinet members. So, pero ang sinasabi natin, hindi nagulat yung mga iba na yung anak ni Villar ang linagay dyan dahil kilala nila si Villar na negosyante. At hindi lang yon, nagbigay pa siya ng 300 million. So, at that point, nobody wanted to question Duterte because Duterte as of now, is very popular. Of course, at that point, walang nagka-question sa kanya dyan. At kasi tumulong naman talaga. Meron pang mga ibang tumulong dyan na sa mga oligarko. Kayo nang baala kung sinong andyan. Mga pangalan ng oligarkong naririnig ko, sila Aboitiz, sila Ramon Ang, sila Alcantara. Aboitiz, Alcantara, dun yung kasi sa Mindanao, sa Davao. No? So malaki din ang pinasok yan. Pero mga oligarko yan. Ito ang mga humahawak ng public utilities. So ngayon, paano man titirahin ang mga oligarko katulad ni Pangilinan tsaka ni Ayala na hindi bubuksan ang EPIRA law, na hindi mo bubuksan ang tubig katulad ang mga bilyar, pinakamalaki sa mga outside the National Capital Region. Sila na ang pinakamalaki din sa tubig, yung prime water. Paano mo naman hindi sasama yung mga ganyan sa isang polisiya na tatanggalin mo mga oligarko sa public utilities? Ito palagay ko ang nagpapahirap sa ating Pangulo dahil hindi lang niya kaklase yung iba katulad ni Sunny Dominguez. Siya rin ang konektado dito sa mga malalaking oligarko. Konektado si Sunny Dominguez sa Ayala, sa Alcantara, sa Aboitiz. No? At baka meron pang iba dyan na hindi nating nalalaman. Yung mga ibang mga tao dyan, konektado din sa mga oligarko. Kanya nahihirapan siguro si President Duterte gumawa ng matinding hakbang laban sa mga oligarko. Maski alam niya, sigurado ako dahil maanong presidente, malakas ang common sense. Yung sentido common ng presidente ay napakalakas. Alam niya ang pinaka-mabigat na pasan ng mamamayang Pilipino ay ang gastos sa kuryente at gastos sa tubig. Yan, tuloy-tuloy yan. At alam na rin niya siguro kung meron siyang mga mahusay na nagbubulong sa kanya na researchers. Alam na niya siguro na tayo sa Pilipinas, ang pinakamahal na binabayaran sa kuryente, we are paying an equivalent of 25 US cents per kilowatt hour average. So, if you convert that 25 US cents per kilowatt hour is something like 13 pesos plus or 15 pesos per kilowatt hour. Alam niya na yun. At kung mag-research pa siya ng konti, malalaman niya that in the United States, they are only paying 12 US cents per kilowatt hour or equivalent of about 6 pesos per kilowatt hour.
Ang ating pong binabayaran dito ay mahigit na sa doble ng binabayaran ng mga mamamayan sa Estados Unidos. Double. We are paying double. And we are paying the highest rates in the world. Our electricity rates are almost 20% higher than that of Japan. Italy comes next to the Philippines. Siguro, I think Italy is about 24 US cents per kilowatt hour. But we have the distinction. Ang galing po natin, tayo ang pinakamahal na binabayaran sa kuryente sa buong mundo. Ang galing. No? At saan po pumupunta yan? Sa mga oligarko. Magkano ba dapat ang singil kung ang gobyerno ang mamamahala ng ating kuryente? Sa amin pong pagsusuri, and you can question it, of course. Sa amin pong pagsusuri, kung gobyerno at hindi kikita sa gastos ng kuryente at ita-transfer lang yung cost of operation, wala pa yung nuclear plant na yan. Siguro mga 4 pesos and 50 centavos per kilowatt hour lang ang isisingil. Pag pumasok pa yung nuclear powers natin, bababa po yan siguro 1 peso per kilowatt hour. Pag nagkaroon po tayo ng nuclear energy development plan at maitayo natin yung mga pinopropose namin sa gobyerno ng mga iba-ibang nuclear power plant. Kasi may nuclear power plant po, hindi po bastang malaki. Yung nasa Bataan, kailangan natin yan kasi nakatayo na. Yung pong mga ibang lugar sa atin, pwede po natin lagyan ng maliliit na nuclear power plant. Tigwa 150 to 200, maximum 300 nuclear megawatts per megawatts capacity itong nuclear power plant. Pwede mong ilagay yan in different parts of the Philippines. For example, in Mindanao, you can have 2 mini nuclear power plants or small SMRs, sabi niya, small and medium scale reactors. 300 megawatts on one side of Mindanao and the other side, no, east and west, no, to cover the needs of the Mindanao people. No. Dito sa mga ibang islands natin, sa Panay, sa Samar, at iba pang lugar, you can have 100 to 150 megawatts nuclear power plants. These are small ones. Ang mga reactors ngayon na maliliit, parang kasing laki lang ng maliit na bahay. No? Hindi yung mga malalaki, ay yung maliliit lang na bahay, nakikita yung ginagawa ni Villar sa kanyang mga subdivision. No? Mas maliit pa doon. At maganda pa dyan, nakabaon pa sa lupa para hindi apektado sa mga earthquakes at kung ano-ano. Ang teknolohiya po nito ay mataas na. At ito pong makakabit natin all over the Philippines. Cebu, for example, will need maybe, I would suggest, 2 nuclear power plants. Tig to 300 or tig to 200 megawatts on both ends of Cebu. No? Again, north and south. No? Ang problema kasi ng Cebu, tubig. Wala silang tubig. That is the crisis they're facing. The only way you can have water there is to provide nuclear power desalination plants. So you will provide them with power. At the same time, you can attach desalination plants to these nuclear power plants and use these desalination plants to provide potable water to the whole of Cebu. It can be done.
these desalination plants will be using nuclear energy, but only excess heat. The excess heat, yung sobrang hindi gagamitin na init na generate ng nuclear power plant para gumawa ng kuryente, ay yung sobra nun, maliit na portion ng sobra, pwede mong gamitin sa desalination plant. At sisip-sip siya ng tubig alat, at paglabas nun ay fresh water na. Yan ang problema ng Cebu at ito ang kanilang solusyon. No? Wala hanggang ngayon ang nagre-recommend nito. Bakit? Kasi maraming gustong kumita sa ibang mga negosyo. Sino po? Yung mga oligarko, ayaw nilang magkaroon ng nuclear energy kasi bababa ang halaga ng kuryente. Ayaw nilang magkaroon ng potable water. Bakit? Negosyo nila magpasok ng fresh water sa Cebu. Yun ang pinaplano ng mga oligarko. Tanong nyo po dyan sa mga Aboitiz. Tanong mo nyo po dito sa mga Ayala. Yan ang kanilang pinag-uusapan. Paano silang magne-negosyo sa potable water sa Cebu. So, there are so many things that can be done. No? Any rate, yan ang ating pong isang pwedeng gawin. Napa-segue lang ako dahil ang sinasabi natin, si President Duterte, palagay ko hindi niya kakayanin labanan yung mga oligarchs. Kasi itong mga ibang oligarchs, hindi naman lahat, ay tumulong sa kanya. Ngayon, hindi siya pwedeng tumira sa mga ibang oligarko dahil sasabihin, bakit sila lang at hindi ito? So mabibisto na tumulong sila kay Duterte. Tapos, tumutulong ng konti. Alam nyo ba yung binibigay ng Ayala at saka ng Pangilinan at kung sino-sino mga oligarko dito sa COVID-19 yung tulong nila? Kapuranggut yan dito sa kinikita nila. Kinikita nila sa atin sa public utilities. Okay, just so that, ano bang ibig sabihin? You know, they just passed a law which Duterte signed na ang pagbaba ng halaga ng kuryente or something like that, bawas sa kuryente. Anong plano nila? Ang plano nila, ang nag-propose nito si Gatchalian. Ano ang plano nila? Ang plano nila, gagamitin yung pondo sa Malampaya Funds. Yung Malampaya Funds are ito pong natural gas na nakukuha natin sa Malampaya. Yung pondo nun, kasi meron yatang share ang Philippines ngayon na 10%. Alam nyo ba dapat 70% tayo dyan? Pero itong si Ramos binenta. So ngayon 10% na lang. Ngayon 10% na yon, ayon sa batas, ang sinasabi, ang pondo nito, batas ni Marcos ito, ang pondo nito, dapat, ang makukuha dapat papasok sa energy development projects. Energy development projects. Okay. So kung meron kang plano for energy development, ito ang gawin mong pampondo. Hindi nila sinunod dyan. Ang unang-unang sumira niyan, sa tingin ko, ay si Noynoy Aquino. Ginamit niya yung Malampaya funds na yan para gumawa ng DAP. Ano ba yung DAP? Disbursement. Development
assistance program or something like that. Inimbento ni Butch yung kanyang budget officer. Kasi nangailangan siyang pera. Para saan? Development? Hindi po. Nangailangan siya dahil bibigyan niya ng tigwa 100 million itong mga matataas na mambabatas at tig 50 million yung mga iba sa Senado at sa Kongreso. Para saan? Para ma-impeach si Corona. No? 50 million each yan, minimum. Yung mga iba, 100 million. Meron dyan, 90 million. No? Pero, dyan, nakalista palagi. Kung minsan, linalabas nila yan sa Facebook. This disbursement acceleration program. Okay, disbursement acceleration program. Yun yung inimbento nilang salita. So that is a misuse of that fund. And I think if we have a Department of Justice that is a little more competent than what we have now, no? Isa na yan na ihahabla dapat, no? Na itong sila Noynoy Aquino at sila Abad. Kasi malversation yan. Tremendous malversation. Yang palagay ko, alam ko na sigurado pinag-aaralan na rin yan ni Solgen Kalida, no? Kasi matalino yung si Kalida, pero si Guevara mukhang hindi, malaking kakulangan sa itong si Guevara at takot siguro dahil kaibigan niya itong mga sila Noynoy. Yan ang mga yan, no? Ngayon, bakit ako napapunta doon? Itong energy development, no? Magagamit yung DAP dapat doon. Ngayon, ang ginawa ni Gatchalian tsaka ang presidente, bababaan daw, kukunin nila yung pondo ng Malampaya funds para ibigay sa mga oligarko para imbes na pataas, para hindi tataas yung babayaran ng mga mamamayan sa kuryente. Yung itataas ng oligarko na presyo sa kuryente, hindi nila daw itataas kung bibigyan sila ng pondo galing sa Malampaya funds. To me, that is unconstitutional. At dapat itong mga abogado natin, isipin yan, pinirmahan po ng presidente ito. Batas na po yan. Pinirmahan niya. Hindi ko alam bakit pinirmahan. Kasi sa akin po paningin, maski na hindi ako abogado, clearly, it was the Malampaya funds to be used in this way is unconstitutional. Because those Malampaya funds, according to the law, must be used for energy development projects. It's not supposed to be used to subsidize electricity. That has to be brought out. And any good lawyer can bring this up. Sana makita ito ng mga ibang mga magagaling at patriotiko nating mga Pilipino at hanapan nila ng paraan para idalhin ito sa Korte Suprema. Maski na pinirmahan na po ng presidente ito, dalhin niyo po yan because I think it is unconstitutional. Now, this move that they're doing is contrary to us, no? Because we can make use of those Malampaya funds to put up small and medium scale reactors, but instead we're using it to subsidize. But who benefits in this? The oligarchs. Patuloy ang kanilang kita. At tagumpay yung kita nila. Kasi kaya nilang itaas ng itaas yan, walang makakaramdam. Kasi tayo,
Hindi tumataas ang bayad natin sa kuryente. Mm. Pero panay ang singil nila dito sa Malampaya Funds. So tuwing sasabihin nila, itataas nila, diretso na sa kanila at hindi natin nararamdaman yan. Maski na yung mga mambabatas, hindi nila makikita yan. And I'm so disappointed when the president signed it. Maybe he was at that time no longer focused on these very important things, because it was done only 2 weeks, 3 weeks ago, while at the height of all of these COVID things that he has to decide on. Medyo at nalusutan tayo dito. At ito ang sitwasyon. Dapat magmasid po tayo ng mabuti. Isa sa mga dumarating din na malaking katiwalian ay ang proposed bill na pinasa na sa mababang kapulungan ay ang allowing 100% foreign ownership on all public utilities. Hindi lang po yung pinag-uusapan natin na kuryente, tubig, at telcos, no? Hindi lang po yan tatlo. Marami pang iba. Pati yung sport facilities, pati yung sewerage systems, pati na yung telecom, water management, no? Heat and power, Lahat yon, no? gas, Irrigation. Bibigay nila sa dayuhan 100%. Mr. President, para mo ng awa, alam namin marami kang problema. Pero huwag niyo pong palulusutan ito. Malamang lumusot na nga sa mababang kapulungan. Ngayon dadalhin nila sa Senado. At ako'y natatakot dahil marami din, mas madali pong bilhin itong mga senador natin. At wala po akong nakikitang tunay na patriotiko dyan na nakakaintindi. Meron pong iba dyan hindi nakakaintindi. Kaya, pero dahil hindi nila naintindihan, baka sumunod, pipirma din sila. Sasang-ayon sila. Tapos yung mga nakakaintindi, itutulak pa rin nila yan. Kasi malaking kikitain nila dito. So I'm afraid the Senate will also approve it faster than they approved it in the lower house. These bills are very, very important bills. Yan sinasabi kong Malampaya Funds at saka itong one. And it is being passed during this extremely difficult period that we are facing with COVID-19. This is being done so that the public is not aware of it. Hindi masyadong bibigyan ng pansin ito ng general public. Ang kanilang problema ngayon, paano silang kakain dahil wala silang trabaho, paano silang, yun ang pinaka-problema nila. Pero itong mambabatas na ito ng mga masasamang intensyon, mga traidor sa bayan, pinapalusot nila ito, tinatawag under the radar. Ipapalusot nila ito para maging batas. Tapos sasabihin nila, batas na eh. Ano pang magagawa mo?
Ganyan ang nangyari sa EPIRA. Batas na eh. Anong magagawa? Meron pang isa, pinalusot nung si Noynoy Aquino, yung gobyerno niya. Ito yung pagbibigay ng pribilehyo na 100% ownership ang mga bangko dito sa Pilipinas, ng ownership ng dayuhan. That the foreigners can own 100% bank here in the Philippines. Yung batas na yan, nag-pass I think in 2014. The way it was done, very surreptitiously. Bulong-bulong dito sa mababang kapulungan. At bigla-bigla, pinag-biba Butch nila. At tapos ipinasa nila. At agad-agad itinakbo sa Senado. Sa Senado po, agad hindi din lumabas sa media, hindi nalaman ng media. Nagtagal po sa Senado ng 1 day. Sa lower house, tumagal po ng 1 week. Sa Senado, tumagal ng 1 day. And the next day, they all approved it in the Senate. Diretso sa Malacanang for the President to sign it. Alam niyo po, napaka-importanting batas yan. At tuwing pumipirma ng batas ang presidente, madalas meron pa silang press conference, nagpapapicture pa po yung mga mambabatas sa likod niya na sila ay kasama dito sa paggawa nitong batas na ito. Yung batas na yan, pinirmahan ni Presidente Noynoy Aquino. Walang fanfare, tago, at nobody knows that it was signed. How did I know about it personally? Because nobody knew. It was all under the radar. Not even our media knew. How did I know about it? Yung pong aking organization, yung sa LaRouche organization, alam niyo po, there's an international LaRouche movement. And tayo po dito sa Pilipinas ay ang Philippine LaRouche Society. Tumawag po sa akin yung kaibigan ko sa Amerika, sa Washington, D.C. Sabi nila nagse-celebrate daw ang mga tao sa Wall Street. Sabi ko, bakit? Ang bangko sa Pilipinas pwede na palang 100% ownership. Nagulat po ako. Hindi. Paano nangyari doon? Wala kaming kaalam-alam. Di ko narinig yan, sabi ko. Noong pala, nagtanong ako sa mga ibang mga kolumnista, mga nagpapahayag. Walang may alam dyan. Sigurado ka? Sabi ko. Oo, nagsa-celebrate sila sa Wall Street. Bakit sila nagsa-celebrate? Alam niyo po, ang isang bangkong dayuhan dito, para susikapin kong pailiwanag, no? Pag may bangkong dayuhan dito, hindi sila interesadong kumuha ng mga depositors money ng Pilipino. Pag nakatayo na sila dito, sila yung may pera. Gagawin nila, yung kapital nilang ipapasok dito. Bibili sila ng mga Philippine corporations like, let's say, gold mines, bibili nila yan. Silver mines, bili nila yan. Corporations ng kung ano-anong corporation, let's say, natural resources, no? Pabibili nila yan. Pagkatapos, anong gagawin nila? Hawak na nila itong assets na ito. They will securitize these assets. They will be able to sell securities on the basis of that asset. If the asset is worth, for example, X billion dollars,
let's say, they bought a corporation that is in gold mining. They bought it, let's say, for $1 billion. Yung $1 billion na dito, they will securitize it and then sell it, selling the securities, parang certificates of ownership dito sa asset na ito, a gold mine corporation, bebenta nila sa Wall Street. So ang dami na ngayon may-ari kasi buy and sell. Kung itong mga foreign-owned Filipino banks are able to do that with so many Philippine assets, overnight po, hindi na natin pag-aari ang Pilipinas. Dahil po meron mga traidor na mambabatas at traidor na presidente na gumawa nitong batas na ito. Hanggang ngayon, iniintay ko po silang kumilos. Mukhang low-key at wala akong natitiktikan na merong ganyan mga operation na itong foreign bank. At sinecheck ko kung meron nang nakabili ng mga local banks. Ang pinupuntirya nila, yung mga banks na nagbangkarote o yung mga maliliit na bangko, basta meron silang lisensya sa central bank, no? Tapos yun ang papalakihin nila at gagawin nilang method of purchasing Philippine assets. Now, we have these kinds of traitors. Parang sabi, nung minsan nag-uusap kami ng anak ko, sa simbahan daw, bakit may mga ganyang klaseng pare na obispo, ganyan, napakasama pala nila. May mga pedophiles, meron pang mga sex, pati daw yung mga madre, inadmit na ng Papa, Santo Papa, yung inadmit na ni Pope Francis na meron daw mga bishops tsaka priests that are using nuns as their sex slaves. So skandalo to. Tinanong sa akin ng anak ko, bakit may mga ganyan? Sabi ko, ang Satanas, kung ikaw yung Satanas, ang unang-una mong papasukan ay ang mga kaparian tsaka ang simbahang Katoliko. That is where you start your focus on corruption, corrupting the minds, and creating these situations. Naalala ko lang po yon dahil pinag-usapan natin itong sa ating bansa. Tayo din po, napasukan na ng mga traidor sa bayan. We have traitors in our midst. Those that really do not care about the sovereignty of our country. Those that do not care that their children will find themselves in a extremely difficult situation in the future. They do not care that one day we will no longer be known as a Republic of the Philippines. We can be dismantled, balkanized, and subdivided by foreign financial interests, foreign financial oligarchs, and subdivided and run by local oligarchs. This is the future that we're looking at, and a continuous future of slavery
and getting even worse as the years will go by. Our only hope is that the one and only president we have, the one to whom we gave a lot of, the one to whom we gave a lot of credibility, the one to whom has given us hope that we have a leader that is strong enough to fight the oligarchy. That is our only chance, that we have a Duterte that will wake up one day and says, to hell with everything, I'm going to destroy the oligarchs. We hope that one day this is what happens. So far, I am getting more and more apprehensive, at kayo din po dapat medyo mag-alala. Kasi po ang kalaban po ng ating Pangulo ay mukhang nananaig sa kasalukuyan. They are winning this battle. They are able to move for banks to be owned by 100% by foreigners. They are able to pass in the lower house that public utilities can be owned 100% by foreigners. They are able to move that Malampaya funds will be used to subsidize their continued increase in electricity rates in the Philippines. As of now, we are already paying the highest in the world. Pero pag pumasok itong batas na ito, hindi nyo po malalaman ang tunay na binabayaran nating rates ng kuryente. Bakit po? Kasi po yung pondo ng Malampaya, diretsong pupunta sa oligarko. Kala natin hindi tumataas ang kuryente natin. Pero yung subsidy funds coming from Malampaya to the oligarchs will be increasing and increasing in maybe geometric terms dahil taguna. Ganyan po palagay ko nag-iisip itong mga ito. Matatalino po sila, yung mga oligarko, tsaka itong mga mambabatas na mga alipores nila, itong mga utusan nila katulad ni Gatchalian. Si Gatchalian, utusan lang yan ni Ramon ang utusan ng mga nila Pangilinan, nila Ayala, no? Gusto niya isang araw maging oligarko din sila. Ito ang gagawin nila. Paglalapastangan po sa mamamayang Pilipino at pagtatraidor sa Republika ng Pilipinas. You give me now maybe 1 minute break. 1 minute break and then we can start reading the comments. Then you react to it. Para maaga. Oh, sige. Diba? Okay. Madami na kasi. Diba? Okay, marami na palang comments. Ma'am, may I go out muna ako, ha? At babalik ako dito. Lagyan mo ng music.
Okay, balik po tayo dito sa ating katipunan. Ito po ang inyong katipon na si Butch Valdes. At kasalukuyan tinatalakay natin itong sitwasyon natin sa mga public utilities at ang mga ibang nakakalungkot pang pangyayari na mukhang gumagalaw at patagong gumagalaw ang mga iba-ibang mambabatas tsaka mga alipores ng mga oligarko at saka maski din yung mga oligarko mismo. Napapapirma po nila ang presidente ng mga batas na taliwas po sa ating kapakanan. No? Katulad po nitong sa kuryente, ang paggamit ng malampaya funds. No? At pati na rin itong dumadating na batas na lumusot na sa lower house na itinutulak ni Joey Salceda. Salceda, traitor talaga sa bayan to noong pa eh. Pero ang batas na gusto nang itinulak at tinulak na nga nila sa lower house ay ang allowing public utilities to be owned 100% by foreigners. Kakatakot po yan. No? At we must stop this. The president must stop this. There is no way that this thing should be allowed to pass. No? And if this passes, no, it is precisely the need for a revolution, no, against those that are going to push this. Yes, so we have some comments coming from our callers. We will read them already. Kung minsan kasi pag masyadong huli, nauubusan tayo ng panahon. Sayang dahil meron silang mga ibang katanungan na magaganda at hindi tayo nabigyan ng pagkakataon sa sagutin. No? So go ahead, Ditas. Good evening po sa lahat ng nanonood sa ang ating katipunan. Okay, pagbasahin na muna natin yung mga ating mga audience questions. Okay. Freddy Oradina, present. CJ Ad, good evening po from Japan. Si Oli Noel Ladores, hello, good evening po, mabuhay. Freddy Oradina, billing statement of Meralco doubtful on rate and hour used. VAT calculation is wrong ever since. Yeah. Lunimoto Smith, sana po gumamit kayo ng mic para malinaw po ang mga salita nyo. Thanks. Okay. Sana po malinaw yung ating audio ngayon. Okay, Cesar Soberano, good evening sa mga magigiting na katipon. Maganda na po ang taong bayan sa bagyong parating. Singil ng mga oligarko sa kuryente, tubig at internet. Sigurado po ang overcharges. You can react anytime. Yeah, well, ngayon pa lang nararamdam na po natin yan, no? Kung paano nilang ginigimikan. Ang Meralco, yung sabi nga ni Freddy Oredina, no? Alam niyo, meron pa silang ginawang, sabi, estimated lang daw, ganyan-ganyan. Ito yung estimate nila is 2 times, 3 times what your normal bill is. Pag nag-complain ka, syempre, sasabihin nila, o sige, i-divide na lang natin for the next 3 months yung amount. Pero hindi nila babawasan, no? I-divide nila. So, idadagdag mo na lang yan sa next month's billing mo, no? Yung mga ganyang pangloloko, mga dupang talaga eh. Talagang ganid, no? Ba't hindi na lang nila sabihin na itong nakaraan na 3 months, zero na. Huwag na kayo magbayad. Mag-umpisa tayo sa June 1. Ano ba, maghihirap ba sila? Magiging pobre ba sila? Gugutumin ba yung mga oligarkong yan pag yan 3 months na yan nawala? No? Hindi po. By the way, alam niyo po bang kinikita na yung mga itong mga masasamang taong ito, itong mga oligarko? Tingnan nyo, ang average household
consumption ng kuryente, itong maliliit, no? 200 kilowatt hours. Yan pong 200 kilowatt hours a day, a month, no? Yan pong 200 kilowatt hours a month. Consumption. Kung compute po natin at 15 pesos, ito kada isang pamilya, ang isang pamilya limang tao. Yung 200 kilowatt hours per month times 15 will give you 3,000 pesos a month na babayaran sa kuryente kada buwan. Okay. Yan 3,000 pesos a month, kinakailangan, ilan yon? Isang pamilya lang yon. Pero kada family is 5 people. So there are 20 million, at least 20 million families that we're talking of that are consumption. So yung 3,000, you multiply by 20 million. How much do you get? 60 billion. 60 Billion. 60 Billion. billion pesos a month. Yung 60 billion pesos a month multiplied by 12 months a year 720. will give you 720 billion pesos a year. Yung 720 billion pesos a year are only coming from the 20 million families that are consuming electricity. Ngayon, yung 20 million families consuming electricity, hindi pa binibilang dyan yung consumption ng mga negosyante. Yung businesses are consuming at the very least the same amount of electricity that the public is consuming. So yan 720 billion na yan times 2, you're talking of 1.5 trillion pesos that is going to a group probably of about 10 people. 1.5 trillion pesos. Napakalaki po ng kinikita nila pampapahirap dito sa ating mga mamamayan. I cannot imagine why any government understanding this will allow it. I cannot understand why Duterte, with all of his high-level common sense, will allow something like this. If you were a group, a small group that is earning 1.5 trillion pesos every year, how much are you willing to give senators, congressmen, even the COMELEC, and even cabinet members? What little percentage are you going to be spending just to get that 1.5 trillion pesos a year? Common sense, Mr. President. Understand, something is not being told to you. Itinatago nila ito sa'yo. Dahil alam ko, kung alam mo ito, dahil mahal mo kami, mga mamamayang Pilipino, hindi ka papayag. Mapapamura ka mas higit pa dun sa pagmumura mo last year. Utang na loob, Mr. President, ikaw na lang ang pag-asa ng mamamayang Pilipino. Akuin mo ulit ang negosyo ng kuryente at tubig. Ibalik mo sa gobyerno.
repeal that EPIRA law and take out this idea of privatization. Ito po ang pumapatay sa maraming mamayang Pilipino. Yang COVID na yan, baliwala ang papatay niya. Every year sa tingin ko, umaabot po ng 1 million people ang namamatay because of poverty. Induced poverty. Etong ipinapataw nila para magkaroon ng poverty. Yes, what's next? Okay, tuloy natin yung mga reactions and questions. Ayan, si Kathy Cruz, ating katipon, nanonood. Annette Juliao, good evening po. Alam po ba nila with certainty kung si Yusek Vergere ay doctor as in graduate of medicine? Kasi parang engineer siya, puro figures ang nire-report niya. Why hindi siya magpayo kung paano gagaling ang patient without consulting a doctor or going to the hospital? Hehe. Okay. Oo nga. Yan, kasama na po yan dito sa mga kasinungalingan ng DOH. But rather than go after Vergere, go after Duque because dyan nagsisimula ang mga kalokohan. Okay. Continue po natin. Joel Lacandola, good evening po, Sir RJ Avellana, Sir Butch, Valdes, mabuhay ang ating katipunan. James, kurakutin lang po yan pag kinansela. I don't know, he was replying to another commenter. Yes, go ahead. Gregorio Tigon Jr., good evening po mga katipon. Okay. Luchi Melchor, gandang gabi po. Pasagana 99, hindi po malayo mangyari sa Pilipinas ang nangyayari ngayon sa Amerika. Kasi maraming nawalan ng trabaho ngayon, tas gutom pa. Ang daming OFW na uuwi. Sure you want to react? Yes. Noong ko pa po sinasabi, nung nag-umpisa itong COVID pandemic, no? The moment the word pandemic was used, immediately I made a comment about the OFWs. No? I said the OFWs will be sent back, no? Because the pandemic will impact on the economy immediately of all of the countries. Immediately. Sabay po yan. Sabay yung COVID virus tsaka yung pagbagsak ng ekonomiya. Hindi po ihintayin mo muna yung COVID tapos tsaka lang babagsakin. Sabay po bumabagsak yan. Lumalaganap ang COVID tapos pabagsak ang mga ekonomiya. Pag bumagsak po ang ekonomiya, mawawalan ng trabaho ang mga kani-kanilang mga mamamayan. Pag wala silang trabaho at titignan nila ang may hawak nitong trabahong to Pilipino, no, ay malamang kukunin nila yon at mawawalan ng trabaho ang Pilipino kasi baka maging patakaran ng gobyerno nila yan. Isa pa, yung pinagtatrabahuhan ng mga Pilipino na mga pangangalakal ay magsesera. Pag nagsira po yan, no, mawawalan din sila ng trabaho. At yung mga tao naman, yung mga Pilipino na domestic helpers, may amo sila, ganyan. Kung yung amo nila na bangkarote o nawalan ng trabaho, pati sila apektado at mapapaalis din po sila. So I said, if we have a total of about 8 to 10 million Filipinos remitting to the Philippines whatever they can generate, I said it is possible that at least 1 to 2 million Filipinos will be coming back to the Philippines in 1 year. And then subsequent to that, babalik pa rin yung mga iba. Ito ang isa sa malaking problema ng gobyerno.
Wala silang trabaho dito. Eh tayo nga dito, wala nang trabaho. Pag dinagdag mo pa yan, wala nang trabaho lahat. And what will happen? These guys like, what's his name, Jokno or Sunny Dominguez or whoever else is participating as economic advisors will not have anything. Will not have anything to give in terms of ideas to make our country recover. Etong si Joey Salceda, dahil sabi niya, wala tayong maibibigay na trabaho dyan, ibigay na lang natin sa dayuhan lahat ng Pilipinas para hindi natin problema yung kanilang trabaho. Di ba napakagago niyan? Traidor. Meron po tayong paraan. Marami tayong magagawa. Pero kinakailangan baligtarin natin. We have to reverse the economic program. We have to reverse the economic policies that we have been using since Cory Aquino's time. We have to reverse privatization. Number one, we have to take over our minds. We have to make sure that these entrepreneurs, these entrepreneurial businessmen will be directed to industries and supported by the government to start producing, start putting up factories supported by the public utilities that government will take over. Kung ang public utilities mo sa kuryente, napakababa ng singil, aandar at aandar itong mga industriya. At papasok din ang mga gustong mag-invest dyan. We can do that. And the first change will have to be in here, in the mind. Sa pag-iisip, yan ang unang-unang kailangan palitan. Itong mga gagong economic advisors ng presidente, wala silang kakayanan magbaligtad ng kanilang pag-iisip. They will be unable to think. That's why they are talking about giving up the country to foreign investors. They are traitors. They are traitors to our country and traitors to all of our children and succeeding generations. Next. Okay, basahin po natin from our text, DZXL. Good evening, sabi ng mga politiko ay cannibalize na ang Bataan Nuclear Power Plant at wala nang laman. Totoo ba po ito? Yung mga politiko nagsabi noon, mga sinungaling. Sinungaling yung mga yan. Nandiyan pa rin po yung ating mismong reactor. Yung mismong turbine, nandiyan po. Yung reactor, nandiyan po. And what we do not have are the transformers and the water pumps that are supposed to be there in case there is need for cooling, yung tinatawag na cooling system. But those can be purchased. Kasi binenta ni Ramos lahat yan. Pati na yung nuclear fuel natin na nandyan na, no? Binenta ni Ramos yan, pero walang accounting na ibinigay sa Pilipinas. Yung nuclear fuel na yon, at that time, was easily costing maybe about $50 million. Yung nuclear fuel na nandito na sa atin. Binenta po ni Ramos yan. At kailangan panagutan niya yan. And like I said, it is not obsolete. If we decide now to run that company, that Bataan Nuclear Power Plant, the kind of rehabilitation it will need will not be more than $1 billion.
maximum na yan. Palagay ko, maybe half of that, under na po yung plantang yan. Pero, siyempre, pag yung Korea, sabi niya, yung Coppel ba yan? Sorry. Yung KEPCO ng Korea. Sabi niya, kung kami magre-rehab dyan, we will bill you $1 billion. O, di kasama na yung kita nila. Kaya po natin yan, maski 500 million kakayanin natin yan. But the other thing that's important is, once we decide now, we will have the capacity to run it in 12 months, maximum 18 months, under na yan. If you go out and build a new one, it will take you 7 years to build a new one of the same size. Kaya mas mabuti na po ito dahil agad-agad makakatulong sa atin yan. So, alam niyo po, 5 beses ko na napuntahan ng nuclear power plant na yan. At inakyat ko yan 3 beses. Maski na matanda na ako, hirap na ako, pero inaakyat ko po yan. It's about 5 stories high. No? At pinag-aralan po natin yan at nakita po natin ang sistema ng safety at mahusay po. Yung mga mambabatas, ni isang beses po hindi pumunta yan. At siguro hindi sila nakikinig dyan. Pagpunta nila doon, nagpa-picture taking lang. Katulad po nitong si Gatchalian, pumunta siya dyan. Pagdating na doon sa planta, yung mga iba umakyat para tignan yung planta, pero siya andun lang siya sa baba sa lobby, nakipagkwentuhan sa media. Tapos pagdating niya dito, kala mo in-inspection na niya. Mga sinungaling niya mga yan. No? Hindi po totoo na obsolete na yan. It is not. And I challenge you, you go there. You go there. That turbine, which is about 30 meters long, continues to turn very slowly by a small motor. For the past 35 years, that turbine continues to turn. Ano yan? 30 meters long. Why does it have to turn continuously? Para hindi po lulundo. Alam niyo yung lumulundo, nagkakaroon ng slack. Pag hindi gumagalaw, hindi na diretso yung turbine mo kasi bago yan. Pero pag umiikot siya, ng dahan-dahan, no? Dahan-dahan po, siguro one rotation every day or every 2 days. Hindi po lulundo. That's why they are maintaining this. Who's maintaining it? Does Ramos want it maintained? No, they don't care. The ones maintaining it are those engineers that are still there. It's a skeleton force that are hoping that one day we will have an administration that will see the benefits of nuclear energy and will restart it. When that thing stopped, many of our people, the engineers practically, were so disappointed. And then instead of looking for jobs here because there was none, they were waiting for the nuclear power plant to be started because not only can they work in the nuclear power plants, but they knew that we will be moving towards industrialization and they will be needed in the different factories that will be put up. Eh nung hindi tayo mag-industrialize at sinarado yung nuclear power plant, ano pong mga industriya at factories na itatayo dito? Wala. So ano pong nangyari dito sa mga inhinyero natin and scientists? They went abroad.
And right now, out of the 450 nuclear power plants that are running, I would bet that there are, in each and every one of them, you will have a Filipino working there. Not just one, not just two, but a number of Filipinos working in those plants. I am not worried about capability or because the moment we start a nuclear energy program here, many of those Filipinos working in nuclear plants all over the world will come here and help us develop a nuclear energy development program. Next. I'll continue her question before you bakit po, so tinanong ni Mila of Antipolo, sabi ng mga politiko cannibalize ang BNPP, bakit po, so you answer the question, hindi naman totoo. Bakit po hindi kumibo ang dalawang Marcos sa Senado tungkol sa pagpapa-activate nito? Tanong nyo po yan sa kanila. No? Tanong nyo po kay Amy at tanong nyo din po kay Bongbong. No? Ako po personally, I have taken this up with Bongbong. But that was years ago when he was in Congress. And I was advocating to get it restarted. At that time, hindi pa masyadong kumbinsido si Bongbong na it was safe to run. Naapekto po siya sa mga kampanya ng mga environmentalist. Kanya hindi niya po, ang sinabi niya, siguro mas mabuti daw pumasok sa wind energy. Alternative energy sa wind. Pero nung minsan narinig ko siya sa isang press con sa Manila Hotel yata. At tinanong siya tungkol dito sa Bataan Nuclear Power Plant. Sinabi niya na it is worthwhile reviewing a nuclear energy development program if it can generate the type of power that the country will be needing. In other words, medyo iba na yung kanyang sagot dyan. Si Amy po, hindi ko po na itatanong to sa kanya. Pero bakit tahimik siya ngayon tungkol dyan? Dapat pa nga, siya po dapat ang manguna sa papaandar dyan sa nuclear power plant na yan. Palagay ko, dahil siguro nadadala na rin itong mga campaigns against nuclear power plants. And naapekto yung kanilang posisyon. No? Dahil hindi po nila alam ang katotohanan. No? Kadalasan itong mga nagsasalita tungkol against the nuclear power plant, ang ginagamit nilang ehemplo yung Fukushima at yung Chernobyl. Yung Fukushima po, yung nangyari lang kailan lang, mga 10 years ago, was it? Yung sa Fukushima. Nagkaroon po ng earthquake. At dahil sa earthquake, nagkaroon ng tsunami. Yung tsunami po, malaking alon. At nabaha po yung buong Fukushima. Ngayon, yung nuclear power plant po, yan ang nuclear power plant na itinayo nila more than 50 years ago sa Japan. At napakababa po dahil it was only 5 meters above sea level. 5 meters above sea level, mababa po talaga yan. Pagdating po ng alon, nalubog po yung kanilang mga
machines that can water hose water into the reactors To cool down. to cool it down. Kasi po ang isang nuclear power plant para pong ano yan yung pressure cooker, no? Basta nagkaroon ng earthquake, automatic po yan sarado. Shutdown po yan. Pero like a pressure cooker, mainit pa po yan, no? Kaya kailangan dahil mainit, tulungan mong lumamig. So meron palaging nakaabang na pumps, water pumps that will put in water, no, into the reactors to help cool it down. At ang madalas po, ang nangyayari, nalunod yung sa tubig, yung mga pumps. So walang pump. They had to get a tugboat to get the pumps in the tugboat and spray water into the reactors. Nung ginawa yon, katulad po ng isang pressure cooker, habang mainit pa po yan, buhusan mo ng tubig, yan, yung magkakaroon ng steam. Yung gaganyan po yung steam dyan. Sa television po, yun ang nakikita natin at sinasabi ng yung mga ignoranting media na sumasabog. Wala pong namatay sa radiation sa Japan. Ang namatay po 21,000 sa nalunod sa agos ng dagat overflow. Pero for radiation, wala po. Bakit po natin alam yan? Lahat po ng tao na nagtrabaho doon para ma-cool down yung planta, immediately, they brought them into the hospitals and they quarantined them for 2 weeks and to check them for radiation effects of the radiation. There was some effect of radiation, but they were let go. All of them were let go after 2 weeks, and with a statement that none of them had life-threatening exposure to radiation. Pinauwi na agad. Ano ba yung radiation na yung pinapag-usapan natin nakakatakot? Kung pumunta po kayo sa ospital, magpa-x-ray kayo, mas grabe pa yung radiation doon kaysa yung nakukuha mo dyan sa nuclear power plant na yan. Yung radiation na kukuha nyo sa cellphone nyo pagdating dito sa tenga nyo, lahat ng nababasa ko sinasabi, wag nyo linalagay sa tenga dahil may radiation yan e naapekto yung utak. Ngayon, yung pinapag-usapan nilang radiation sa nuclear power plant, hindi po kasinungalingan. Unless you are truly exposed to it. Siyempre, ganyan din, di ba? Kung may apoy, siyempre, pag medyo ganito ka, exposed ka sa heat ng apoy. Radiation din yun Yung heat ng apoy, radiation. Pero ilagay mo yung kamay mo sa apoy, masusunog ka talaga. Kung ikaw mismo patatalon sa apoy, patay ka. And this is the situation. Nobody died because of radiation in Fukushima. In Chernobyl, that's another crazy situation. Alam niyo po ang nangyari doon sa Chernobyl. Alam niyo po kasi dati sa Russo tsaka sa Soviet Union, gumagawa silang nuclear plants, pero yung mga iba, hindi lang sa power, pero gumagawa ng weapons grade, panggawa po ng bomba. Itong isa sa Chernobyl, panggawa ng bomba yan.
Pero pagkatapos na ng plano nila, gagawa silang, i-convert nila into just power generation. So it was made of cobalt, liquid cobalt instead of water moderation. At any rate, para hindi masyadong complicated yung diskusyon, nung nagkaroon ng aksidente at nasunog yung planta, yung 30 tao na may hawak na hose at pinapatay yung apoy, nandun sila sa halos tabi ng planta at loob ng planta, namatay. 30 people overexposed to radiation died. Why? They were wearing ordinary clothes. They were not wearing any of these things. Kasi sa Russia noon, hindi sila natatakot sa nuclear. Kanya dahil wala naman daw talagang epekto. Pero nung dumami ang epekto, para kang sumobra ka sa x-ray machine. Imbes na, hindi ba po nakikita niyo yung attendants, naka-vest sila na LED para protektado sila. Tapos ikaw, sasabihin, breathe in, breathe out. Ilan segundo lang yon. Pero tumagal ka doon ng 15 seconds, patay ka na. At tumagal ka ng 15 minutes, patay ka na. Eh yun, ilan seconds lang para makuha ng kanang litrato. Radiation po yon. So, eto po, bakit po namatay? Sila yung pumapasok at hindi nakasuot ng tamang suot. Kasi po dati, wala pong ganyan ginagamit ng mga Ruso. Sa Amerika lang po may ganyan. So, ano pang nangyari? Ngayon, they entombed that reactor. Tinakpan po nila ng konkreto para po siyang isang, para wala ng problema. Kung meron pang nalalabing radiation doon, wala nang problema, isang makapal na sementong pinakover nila. Pero, itong hindi sinasabi ng mga nangangampanya laban sa nuclear plants. Sa Chernobyl, 3 yung planta. May 2 planta pa yan, katabi nung isang nasunog. Hindi man nila hininto yung 2 plantang yon. Hanggang ngayon, umaandar pa po. They might be decommissioned in a short while. But up to now, another one was decommissioned, I think, in 2005. It's still running. How many people died in that thing? 30 people. Ano po sinasabi ng mga dyaryo noon, yung mga nagka-campaign laban sa nuclear, mga environmentalists? Ang sabi nila, 6,000 ang namatay. Ito mga fake news talaga. Bakit nila ginagawa ito? Dahil ayaw nila na papasok sa nuclear energy ang mga ibang bansa katulad natin. Ang ginagawa nilang mangmang yung mga tao para matakot at hindi papasok sa nuclear energy. Bakit po? Dahil ayaw nila itong mga oligarkong ito, oligarkong sa labas, yung mga financial oligarchs, pati na rin dito ngayon, ayaw nilang magpaandar tayo ng nuclear power plant para mabawasan ang halaga ng kuryente. Kasi negosyo nila yung kuryente. Isa pa, ayaw nilang maging masyadong mababa ang kuryente at hindi na tayo o babawasan natin ang pag-aangkat natin sa langis. Kasi pag mababa na ang kuryente natin, hindi na natin kailangan mag-angkat ng langis. Gagamitin na natin yung kuryente galing sa nuclear. Pangatlo, itong mga banking oligarchs, pag nag-nuclear energy ka, kaya mo na ngayon magtayo ng mga businesses tsaka factories. You will have industrial development.
And once you have industrial development, you can get out of being a heavily indebted country. Yung mga malalaking utang na bansa dahil kaya mo nang bayaran. Kung ikaw yung bankero, ayaw mong magkaroon sila ng kakayanan bayaran lahat. Alam niyo po yung 5-6, di ba? Yung Bombay dati, ngayon Pilipino na rin ang nagpapa 5-6. Pero anong ginagawa nila? Nagpapahiram sila 5-6. Alam niyo na yung 5-6, di ba? Ang napakataas na interest. Now, hindi nila gusto na lumaki ng lumaki yung negosyo mo na hindi mo na kailangan yung 5-6. Mas gusto nila, araw-araw kang kumukuha sa kanila. Parang ganyan po ang tingin sa atin ng mga money lending banks na financial oligarchy. Dito naman po, itong mga oligarko dito, ayaw nilang pumasok tayo sa nuclear dahil alam nila, hahatakin natin pababa ang halaga ng kuryente at mababawasan sila ng kita. Ayan po. Next. Okay, balik tayo sa Facebook comments, no? Dami kasi. Let's start with... again, reaction na lang ni Vernon Suzuki. Good evening, sir. Kailangan mabuksan ng nuclear energy para makahinga ang mga mamamayang Pilipino sa bayaran ng kuryente dahil sobrang mahal po. Yep. Matt Reynolds, the second, grabing Pinoy yan. Halang ang kaluluwa. Jean Tonic, watching from London. Gil de la Cruz, lahat po na sinama Sir Butch ay totoo, mabuhay po kayo, God bless. Matt Reynolds, siguro reacting sa statements niya kanina. That's insane. Bakit ibibigay ng 100% ownership sa mga dayuhang negosyante? That's right. And his follow-up, maybe you want to react to this. Civil war na lang po, Sir Butch. Nakakasawa na kasi ang mga polpol ng mambabatas. Mga ulupong sa bayan, vipers of the state, congressman and senatong. Yeah. Actually, you don't need a civil war. You only need to take over. No? Sabi nga ng presidente, sino bang may gustong mag-take over, sila na mag-take over. No? Now, syempre, hindi natin pwedeng ipuwersa sa sarili natin sa presidente. Ang ating dapat kakausapin ng mabuti ay itong mga magigiting na members of the military na sumama sila dito sa RevGov. No? Yung sinasabi kong members of the military, itong brass. Alam nyo po, iba na ang tingin ko dito sa mga iba. Iba-ibang military. Meron po dyan, magaganda, hindi ko na lang papangalanin. Meron dyan sa IATF, meron dyan sa kabinete, sa DILG, meron dyan sa ano sila, nasa service pa sila, general sila ng may hawak na command, no? At nung nagugulat ako dahil malalalim ang kanilang pag-uunawa ng sitwasyon. At alam nila na ang tunay na kalaban ng bansa natin ay ang oligarko. Hindi po basta-basta Amerikano, hindi po China, o ang talagang sanhi ng ating kahirapan ay itong mga oligarkong to. Alam nila yan. So nakikisa tayo sa kanila. Ba't hindi natin pag-usapan sa kanila at tulungan tayo, magkaisa tayo, tapos puntahan natin si Presidente. Mr. President, nakahanda kaming tumulong sa iyo, mag-RevGov na tayo. Kasi ang tingin ko sa Presidente ngayon ay mukhang he's weary. Pagod. Pagod na, tuliro pa. He's confused with all of these things that are happening.
And they are pushing for him to make decisions on different things. At kung mayroon kang masamang intention, ngayon ng panahon mo dapat itulak yung gusto mong itulak sa kanya. Dahil baka pirmahan nga lang. Yan ang nangyayari. There is no need for civil war. We don't have to fight each other. Alam niyo kung bakit? The country is united. The country is united behind Duterte. The country is united against the oligarchs. No? United po. Wala pong lalaban dyan. Walang mga kaliwa na lalaban dyan. Wala pong mga dilaw na lalaban dyan. The country is united in support of Duterte and against the oligarchs. Kanya meron po tayong katipunan movement against oligarchs, kamao. No? Because we know that we are united in this. Yang pong mga iba-ibang organisasyon na pinamumunuan, isa sa pinakamalaking pinamumunuan ni Nilo Tayag, RDRG Revgov, no? Kasama po natin yan. So, it's just a matter of getting together and telling this, and so that Duterte can be part of a group that will take over the country in a revolutionary situation, which means abolish Congress, which means he will do certain things that are correct and needed, not just him, but the council. Ngayon, meron na siyang council. Hindi yung mag-isa ka lang lalabang ka sa oligarko. Dahil yung kasama mo sa kabinete, kakampi ng oligarko. Pero kung meron kang council at lahat yon laban sa oligarko, walang laban ng oligarko. This is what we should have. You don't need a civil war. Walfredo Ching, tama ka Sir Butch, pagdating ng araw, kawawa ang susunod na henerasyon dahil sa pinagkakaroon ng politika at oligarko. Vic Valparaiso, magandang gabi po Sir Butch at ang ating katipunan. Matt Reynolds II, sumpahin ng lahi nila, mga lahi ng traidor. Flor Casio, sana pagdating na panahon, makonsensya ang mga traidor. Kawawa naman ang mga anak at apo natin. Ganun pala ang ginagawa sa bansa natin. Edgar Mangliman, lalaban tayo sa civil war. Josephine Reyes, kailangan sa panahon ni Pangulong Duterte po malinis na lahat ng mga corrupt practices. Huwag na iboto ang mga corrupt politicians. We will start new and clean the country as best we can. Abolish all oligarchs. Sila ang dahilan ba't malaki ang agwat ng mamamayan sa mahihirap at ng mamayayaman sa mahihirap. Sila ang nagpapahirap sa bayan. Po, let's pray and hope for a better land. Isaiah Ramos in William Maloloyon. Pag gusto, madaming paraan. Pag ayaw, madaming dahilan. Okay. Fe Otakan. Mataas ang demand ng supply ng kuryente dyan sa NCR. Kahit mga squatters nagbabayad din. Mga may jumper, akala nila libre sila. Pinapataw naman yan sa iba't ibang services. Kuno nila. Kaya tama nga mag-uwian na sa probinsya para mabawasan sila ng consumers. Isay Ariel, good evening Sir Butch, tama pa ang mga explanations nyo. Alam po siguro ito ng Presidente. Okay, Jose Lauro Malonzo, mahumusta ko ang mga katipunan. Okay, Josephine Reyes, yes po, sana makarating po lahat ito sa Pangulo natin. Kayo po sir, may access po kayo. Iparating to sa Pangulo. Wala po akong access sa Pangulo. No? Ang access ko po lang sa Pangulo ay
through you, through the public, through the people, no? At kung meron kayong kilala, ibulong nyo lang para ibulong niya sa presidente kung anong kinakailangan gawin. Si Fe Otakan, sa Laguna nagpagawa si Marcos ng hydro dyan sa Kaliraya para magmura ang kuryente. Aba ngayon, nagmahal pa. Napamahal pa. Jose Francisco, mabuhay po kayo ka Butch, kawawang-kawawa na si Juan de la Cruz. Warmy Ironelia. Good evening for Sir Roach. Kaming nasa mababang mamamayan tapat at sumusunod sa paggamit ng pagbabayad ng kuryente. Halos tipirin po namin paggamit dahil dyan lang po napupunta ang kinikita namin. Alfredo Oredina, we have medical school, no health school. We have hospitals run by medical health experts, not health experts. Big chunk of PhilHealth payment is called medical expenses. Therefore, PhilHealth must be PhilMed. Di po ba? Yeah, pwede rin. Jose Lauro Malonzo, bakit di na lang gamitin yung Malampaya Fund sa pagbubukas at pagdevelop ng nuclear energy? That is what it's for. That is why there was when Marcos had that law promulgated, that funds of this should be used for energy development programs. He was thinking of nuclear. Remember, his last project was nuclear energy. No, and it would not have been the only nuclear nuclear plant that he would have put up. Because nakita ko na apparently, nung naghahanap sila ng sites to put up the nuclear plants, they discovered, I think, about 10 different places for the nuclear power plant. But realistically, if we look at it again, we can put up to maybe 50 different places that these nuclear power plants can be put up. Why? Because at that time, during Marcos' time, wala pa pong mga SMRs, wala pa pong small and medium-sized reactors. Puro malalaki po ang mga nuclear power plants. No? Ngayon gumagawa na tayo ng bantam. Katulad po dati, malalaki yung mga kotse, ngayon pwede na yung maliliit. Mas mabilis pa nga, mas efficient. No? Ganyan po ang nuclear power plants ngayon. So ito mga maliliit, mas madaming lugar mo pwedeng ilagay. No? At I cannot, if we're doing this, kung pumayag lang si Duterte, umpisahan natin ng nuclear power development plan at ilagay natin yan, isama po natin yung langis, isama po natin yung coal, isama na rin natin yung solar tsaka wind. Lahat ito gagawa ng kuryente para sa taong bayan. Alam niyo po, palagay ko, in less than one generation, maybe in 20 years' time, our country, you will not recognize our country anymore. I have a feeling that if we go into this, we take back the public utilities and we move towards a agro-industrial development program instead of this na ginawa nila joke, no, na yung call centers at all that. Pag pumasok tayo sa agro-industrial development program, in 20 years, maximum 25, we will reverse the situation and our country will be industrialized. Ganyan po, dahil alam nyo, meron tayong kakayanan, intellectual competence. Meron tayo pong abilidad. Not only do we have that ability, we also have the ability to communicate. No? And once you allow a country like us the opportunity for agro-industrial development, we will do it in one generation. So we have to push now. On the other hand, if you don't do it now,
you can say goodbye to this country. If you don't take out privatization and take out the oligarchs, you can say goodbye to this country. Okay, we have about 8 minutes left, but we will read more messages, no? Fe Otakan, pagod na ang presidente hawag ng mga oligarko sa leeg, tapos kabinete niya ay nagkakaiba ang mga idea, nagtatalo-talo pa. Matt Reynolds again, Sir Butch, we need people like you, please stay safe. We need more wisdom coming from you. Thanks be to God. Thank you. Ernie Ocampo, thanks KDP. Good evening to everyone. God bless to Professor Butch Valdes and to Sir Itos and to Ka-RJ and Sir Toti. Mabuhay po kayo. From PJ, ating long-time associate, PJ Balabalan. Good evening, Sir Butch and Itos. Continue the fight for nuclear renaissance of our country. Pa-shout out to brother and Dr. Iris Hernandez, Gab, Mig, and his family currently watching right now. All the way from Laguna, mga bago natin katipon. Let us continue our fight po. Celario Malonzo, Malampaya Fund should be put into use and research and develop para makompleto at makapag-compete tayo sa ibang bansa. Okay. More messages. Yuko Take. Sa totoo lang, there are lots of them OFWs asking to be repatriated from Middle East, but they are being detained there by local recruiters who should have been banned from recruiting Filipinos. Okay, taas po tayo. Ito mga Filipinos natin that need to come back and want to come back and need to come back. Pinipigil po silang bumalik dahil wala po tayong capacity to house them and to put them in quarantine at lahat-lahat yun, no? Tapos agad-agad po pinamadali nilang dalhin agad sa mga probinsya, no? Yung mga iba nga hindi na masyadong naka-quarantine. So dadami pa po at dadami yan. Dito lang mga seamen, yung pong mga nagtatrabaho sa mga barko all over, no? Dahil po bumagsak po ang kanilang ng tankers, nawalan po ng trabaho itong mga seamen. You know how many? 60,000, no? 60,000, all of a sudden they don't have jobs and want to come back. Where do you put them? What work do you put them in? I was suggesting to somebody that I knew that we must come up with alam niyo po itong si President Franklin Delano Roosevelt, nung naging presidente siya ng Amerika, it was during the Great Depression. Yung Great Depression po mas malala pa sa problema natin ngayon. Kalahati po ng mga Amerikanong may kakayanan dapat magtrabaho, walang trabaho. Bangkarote lahat, nagsarado lahat ng mga businesses dyan sa Great Depression na yan. Pero nung pagpasok ni Roosevelt, ang sabi niya nga, famous line niya, the only thing to fear is fear itself. No? Huwag kayong matakot, meron tayong kakayanan, buhayin ang ating sarili. This was in 1933. At ang ginawa niya, just a few days getting into the presidency. Dahil alam niyo po yung nakahanda na yan bago pa sila maging presidente. Hindi katulad ng mga iba, hindi pa nag-aaral. Pinapag-aralan pa yung pag na-elect nila, hihingi silang 100 days para mapag-aralan. Ito po si Roosevelt, matagal na niyang alam kung anong dapat gawin. So kapag kapasok niyang presidente sa Amerika, just a few days after, he activated an organization which he put up, the Construction Corps, Citizens Construction Corps.
nalinagay niya under the supervision of the US Armed Forces. Yung Citizens Construction Corps, doon niya linagay lahat ng walang trabaho. Kinuha niya at binigyan niya ng trabaho. Construction. Civilian conservation. Pero yun ang linagay niya. So ano pong naging trabaho nila? Agad-agad meron, pero nagpasok sila sa construction of infrastructure. So agad-agad meron. Alam niyo kung ilan po ang nabigyan niya ng trabaho just about a week after he became president? 11 million jobs. He generated 11 million jobs 1 week into the presidency. And this is what we can do. This is the same principle that we can do. But we have to understand that we have to reverse the economic policy, the economic program that these people like Ben Jokno and all the other economists before him, Sonny Dominguez, we have to reverse what is in their mind and get away from being a service economy. We have to start becoming a producer economy. Ganyan po dapat ang ating pwedeng gawin. We can hire all of them, but you must hire them not just to sweep the ang tawag ito, the roads. Parang yung anong tawag doon noon, yung tigawalis ng ginawa ni Metro 8. Imelda noon, Metro Manila 8. Metro Manila 8, para mabigyan ng trabaho. Ang gagawin po natin, yung mga papasok dito, bibigyan natin agad ng trabaho. Pati na yung mga walang trabaho ngayon. Kunin mo sila sa isang general organization and give them work, all of them doing infrastructure work, kalye, bridges, dams, construction of buildings or construction of highways, construction of railways, kasi papasok po tayo dyan. No? Marami tayo. At magagawa po natin yan. At kung hawak po ng gobyerno ito, bababa ang labor cost ng construction natin. Bababa po yan. Ngayon kasi gumagamit tayo ng independent contractors. So, tapos i-recommend pa yung independent contractor ng isang congressman o senador. So, meron na silang kukunin doon. So, tapos kukuha sila ng lower level type of laborers para gawin yung kalye. So, napakamahal ng kalye. Pero kung ang gobyernong may hawak, walang kumikita, lahat ng infrastructure hawak ng gobyerno, walang kikita. Except the people ang makikinabang. Bababa ngayon ang cost of construction ng kalye, ng bridge, at hindi masyadong mabigat sa budget po natin. Sentido komon lang po yan. And we can do it. Next. Okay, 9 p.m. So overtime muna tayo, pero continue natin to. Si Glenn Buwan, kung ayaw ng gobyerno patakbuhin ng BNPP, ba't di na lang tayo kumuha ng kontribusyon sa mga mamamayan? Gawing kapital ang isang korporasyon at nabibili at magpapatakbo ng BNPP. Everyone constituents will have a share in the corporation. Alam niyo po, siyempre mayroon pang mga iba-ibang mga pamamaraan. No? Pero we have to do it in a way that we do not isolate the government. All the time, we have to work with government. The people is the government. It is not separate from us. Ang assumption po natin dito ay ang gobyerno na si pinamumunuan ni Duterte ay kasama po natin.
Kanya po nagkakaproblema tayo, may mga alipores na taliwas sa atin, sa taong bayan. So, yun po ang tanggalin natin, mas madali pong tanggalin yon. Tapos, umandar po ang ating gobyerno. Palagay ko itong mga oligarko kaya natin pong tanggalin. Pero kinakailangan magkaisa tayo. Like I said earlier, the people are united. I think we will have 90% of the people behind this move against the oligarchs. I think there are 90% of the Filipino people that are against the burden of electricity and water that has been imposed on us for decades. And we want that to be stopped. We don't realize the gravity of it until it is explained to us like I'm doing now. Then you realize napakalaki pala ng ninanakaw nitong mga to sa atin. If you pay 3,000 pesos a month for your electricity, in reality, it should only be 300 or less. Ganyan po talaga yan. At yung balanse, yun ang binubulsan nitong mga oligarko. Tapos sila pa yung nangingibabaw sa atin dahil napakaraki ng pera nila. Sila ngayon ang nagmumudmud ng pera sa Congress at sa Senate. Pati na sa COMELEC. Babayaran nila yung COMELEC ng ilang bilyon, tapos papakitaan sila ng listahan. O eto mga senador na gusto namin ilagay nyo yan. Tapos na ang usapan. Umangal ka ng umangal sa COMELEC, walang mangyayari. This is what is happening. And the earlier we realize what is being done to us now, you can just imagine if we allow them what they will do to our children. Kung ngayon lang pinapayagan na natin yan at hindi natin lalabanan, lalo na silang aabuso at papatayin nila ang ating darating na henerasyon. We have to act now. Now as in today. We're already late. We should have acted before. More than a decade before. 3 decades before. But we don't have enough time. We should do it now. Next. Celario Malonzo, nabulag ang mga Pinoy sa people power ni Coring, kaya pati isipan nabubulok na rin. Paano talaga nila gawing mangmang ang mga Pinoy para kung anong sabihin nila, plano talaga nila, para kung anong sabihin nila ay sunod-sunuran na lang. Forever na alipin tayo sa mga oligarko, feudalistic mind talaga ang mga Aquino. Sa Gana 99, buti pa yung mga Japanese, mahal na mahal nila, bayan nila, kaya maunlad sila. Samantalang sa Pilipinas, binibenta tayo ng harap-harapan, tapos pinapahirapan tayo para maging bobo. Kanya po tayo nagiging bobo, gumagamit sila ng mga media institutions, katulad po ng ABS-CBN. Kanya po ako, isa sa mga tumututol dito sa pagbubukas ng ABS-CBN, kasi isa po yung pamamaraan na panggagawa ng kamangmangan ng mamamayang Pilipino. Isa po yung pamamaraan para ilihis sa tunay na issues ang kinakailangan nating harapin. At pababa ng pababa ang ating pong kultura. Imbes na iangat nila ang kakayanan ng mamamayan because of they have this power in media. They want to bring it down because the more ignorant our people are, the easier it is to manipulate them. And they're doing this, and they have been doing this since before. Well, overtime na pala tayo. Thank you for all the messages. Marami pa pong hindi nababasa ngayon, no? Pero salamat po, babasahin ko po mamaya yan.
At huwag niyo pong kalilimutan, ito pong ating programa, ang ating Katipunan, is every Sunday from 7 to 9 p.m. No? Kung minsan po meron akong guest at kung minsan ako na lang po ang nagdadakdak dito. No? Dahil meron po akong gustong, pinipili ko po kung meron akong gustong ipahayag sa atin mga mamayan na sa palagay ko serious. No? At bibigyan ko po ng pamamaraan kung paano kong ipapaliwanag sa inyo po. Dahil importanteng maintindihan ninyo para magkaroon din kayo ng paraan paano nyong ipapaliwanag sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga anak, at sa inyong mga kasamahan. No? Pag darating ang panahon, sana magkaisa ang ating pag-iisip at magkaroon tayo ng kapangyarihan na iunlad ang ating bansa sa buhat sa kahirapan hanggang sa kaligayahan. Thank you very much for joining me this evening. Ako po si Butch Valdes, kasama po si Valdes ng Ating Katipunan. Mabuhay ang Pilipino!